Hi mga kabikulala, good morning. Yes. So for today's video tayo ay magraraket. Yes. Kailangan natin ng trabaho. Magraraket tayo dun sa dati kong amo. Yes, kinontak niya kasi ako na umulan. Na magmumodel daw tayo ng mga items, yung mga dress kasi sabi niya medyo tumataba na daw siya. Pero hindi naman. Kasi yung dress parang basta mamaya papakita ko na lang sa inyo dito sa aking vlog. So yun, nagre-ready lang ako. Pinapaasikaso niya na ako kasi gayon na yun. Magmadali na daw ako. Charot. So yun guys, wait lang. Muna tayo. Asikasuin muna natin ang ating sarili. Ay! Wow, char. So yan, outfit check muna tayo guys. So yan guys, outfit check. Yan ang ating outfit. Oh my god, naglalabo. Huwag kang malabo. Yan ang ating outfit for today's video. Left, right, left, right, left. So yan guys, maglagay lang tayo ng contact lens. Kailangan natin to. Maglagay tayo. Kailangan natin mag-lens. Ay nako, ito yung pinakayaw ko ang paglalagay. Napakahirap. Ay nako, dumikit ka naman. Hi! Contact lens pa lang to guys. Naubos na ang pasensya ko. Minsan, madali ko lang siya nakakabit. Pero minsan, matagal. Grabe. Ubus na pasensya ko dito. Ang hirap. Go. Ayan na guys, nakabit ko na yung sa kabila. Lagyan natin ng solution. Pero hindi ko alam kung tama bang ilagay sa mata yung solution. Kasi alam ko, eye drops yun. Kaso wala nga akong eye drops. Solution na lang para hindi siya maanoan. Ito yun. Ito naman tayo sa kabila. Diba? Hantagan. So, ganyan na guys, ang ating magiging final look. So, ganyan na siya. Ganyan na. Char. Just ba guys. So, yan. Hindi dito masyadong kita. Dito tayo. Tada! So, labas pa talaga sa bintana. So, yan guys. Dahil nag-chat na si ate kung OTW daw ako. So, sabi ko, opo. Papunta na. So, yan. Let's go. So, yan guys. Ito na ating final look. Yes, final look, char. So, yun, magpapayong tayo kasi, ay, naka-slipper lang nga pala ako, tapos hindi ko pa nabrushan yung chinelas ko. Okay lang yan, kasi dyan lang naman sa sentro. Dyan sa may, diba sa market, malapit lang naman. So, yan. Alas 11 na. Naantay na ako ni ate. Yung dati kong amo. So, yan, no, ang dala ko lang is, lang po. Wala lang, puro lang tong mga abubot na to. Mamaya nyo na tingnan laman ng bag ko. So, yan, umaambon. Kanina umambon. Kaya, nagpayang tayo. Wow! Hi, guys! Welcome to my vlog! Hi, guys! Ayan si Bong. Namiss nyo ba, guys, si Bong? Matagal-tagal nyo din to hindi nakita si Bong. Yan, o. Yeah. Ganito yan. Thank you so much.
nandito nga pala ako guys sa park. Santo Domingo Park. So, yan. So, pupunta muna ako ng Crispy King. Kasi sabi ni ate, bumili daw muna ako. Tapos, babayaran niya na lang ako pagdating ko doon sa kanila. Bibili muna ako ng Crispy King. Yung chicken. Yes, with rice. Malapit lang naman dito sa baba ng park. Yan na nga pala guys yung Crispy King. Madaming nakapila. Oh my god. Matatagalan tayo nito ng konti. Kasi lang. Let's go. So yan guys. Nakabili lang ako ng aming pagkain. Yes. Presenting Crispy King. Charot. Wait lang. So yan, pupunta na ako sa bahay ni ate. Yes, malapit lang naman. Diba? Wala akong dalang stand. Oh my god. Wala tayong dalang stand. Dapat palagi tayong ready. Dapat Girl Scout tayo, guys. Uy! Yan guys, bumili muna ako ng Coke. Yes, kailangan may panulak. Sure. Wait. Chillax. 60. Here. Ate, balik ko na lang. Ay, kuya, ate, balik ko na ako. Salamat! So, yan, hiniram ko muna yung bote kasi akala ko sa plastic bottle. Tapos, binuksan niya na. Di wala na akong magagawa kasi sayang. Hi! Kaya ito na lang. Tawid na tayo, guys. Sabi ko, susali ko na lang yung, susali ko na lang yung bote. Ano? Mas magay pala hindi. Oh, anong mabul ko? Hindi dapat ang titis. Makarayin mo. Makarayin mo. Sino? Diba? Epic fail. Okay lang. Slide na doon, slide na. Dahil kami ka, matatapos. Dapat alas, sudah deh. So hi guys. So yan nasa kalagitnaan na kami ng picture, pag-photoshoot ng mga dress, ng mga damit. So ayan, madami-dami naman kasi yan. So wala akong time para mag-video pa ng iba kasi wala kami dito. Ibang kasama ko dito yung mga babies. Then okay, ang gaganda ng mga dress. Oh my god. So mamaya na lang, ipapakita ko na lang sa inyo yung finished product, yung na-picture na. So mamaya ipapakita ko na lang sa inyo. Tsaka i-share ko naman yun sa sa FB account ko, tsaka sa page ko
yung ano ni ate, yung mga pinicture, para naman 'di ba mas maraming makakita, maraming ano bumili ganun. Maghatak kayo ng customer. Char. Uy, napakayo. So ano ba yung pads mo ba yun? So yan guys, nandito na ako sa shop nila ate. So nandito ako sa shop. Ikaw nili. Yes. Here. Dito. Yan. So yan, nagbukas na kasi siya. After namin mag one room doon sa bahay nila, nagbukas na kami ng shop. Tapos pwede na namin dito ipagpatuloy yung pag-picture ng mga items. Yeah, so mamaya na lang. Malabo. Baka mo siya pagbagay. Bukan di malabo. Come na kaya ate. Come. Come kaya ate. May candy si ate. Oh, ay. May ano si ate. Oh. Come. Food. Come. Ayaw. Come. Hindi man kwa. Oh. Come. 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 Let's go. No, let's go. Doon, tingnan mo. Sino yun ah? Zia? Baby Zia. Baby Zia. Oh, Baby Zia. Dito ka, tingin ka dito. Tingin ka dito. Yan, ayan, sino yan? Baby Zia. So, muyaw na sa camera. Ate? Titigilin niya ate? Dito. Oh, sino yan? Oh, sino yan? Ate? Ate Kat. Ate Weng. Ate Kat. Hello, Zia. Hello, bud. Oh. Mama? I'll drink your water na. Naubos niya sa biscuit? Ayo. Come na kaya, Tikat. Baby ko. Come na kay Ate Kat. Huwag dyan, baby ko. Hala, may mumu dyan. Tara. Hala, pagalitan ka dyan. Inulog na naman. Sinasayang mo yung iyong food. Bebe. Come na kay Ate. Ichut!
Hala, pumasok na. Hala. Bye-bye. Zia, bye-bye na kay Ate Kat. Bye-bye. Bulaga. Bulaga. Zia, bye-bye na kay Ate Kat. Bye-bye. Bye. Wow. Ano itong pa? No. Dito lang. Hi guys, morning. Mag-outro lang ako kasi kahapon after ko umuwi kasi gabi na ako nakauwi. Hindi na ako nakapag-outro, nakalimutan ko na. So, yan, mag-outro lang tayo guys. Yung mga ganap kahapon, yung pag-model ko, yung pagtrabaho ko kay ate. Hindi ko na talaga siya na-videohan kasi hindi naman sa super busy. Parang lang. Siyempre, 'di ba? Basta na yun na yun, guys. Kaya hindi ako nakapag-video. So, ayun guys. Ngayon magtatrabaho ulit ako sa kanya. Pagising ko lang. Magtatrabaho ulit ako sa kanya ngayon pero hindi na ako mag-video. Okay na yun. Tama na yun. At least alam niyo na ginagawa ko, 'di ba? So, yun guys. Thank you sa panonood. Yeah. Hello sa ating mga followers, subscribers. Yes, same din yon. At saka shoutout kay Kuya Nolly. At sa lahat ng Nolly si Angel. Shoutout kay kay Chen Chen. Kay Balete Girl. Hindi pa ako nakapunta sa kanila. Gusto ko bisitahin si Lola. Tingnan ko, may prutas daw siya. Busy pa kasi. Oo guys. So yan. Hanggang dito na lang muna. Thank you very much. Bye-bye.